Napamura kaagad ako at halos hindi ko alam kung anong gagawin ko. Shit, sandali. Palitan natin ng bagong band-aid yan. Natataranta kong sabi habang hinahalughog ang first aid kit. Kinabahan kaagad ako. Bakit niya kasi ginalaw? Bagong opera pa lang tapos ginalaw na niya kaagad. Ginuha ko kaagad ang malaking band-aid bago ako lumapit dito. Ano ba kasing ginawa mo? Alam mong bagong opera pa lang to. Tapos ginalaw mo. Sermon ko dito. Umupo ako sa tabi nito at lumapit pa ako ng kaunti dito. Nakapikit ito dahil siguro sa sakit. Iniikot ko ang band-aid sa katawan nito. Mula sa tiyan hanggang sa likod. Inikot-ikot ko lang ito. Ilang beses kong narinig ang mga malalakas na buntong hininga ni Kel. Magkalapit ang mukha namin, lalong-lalo na ang katawan namin. Binaliwala ko ito dahil gusto kong magamot ang sugat nito. Take me back, please. Tanggapin mo ulit ako. Biglang sabi nito sa mukha ko. Napahinto ako sa pag-ikot ng band-aid at napatingin dito. Naguhurumentado ang puso ko pero binaliwala kong pakiramdam na yon. Bukas na bukas pupunta kang hospital. Hindi ako nurse para gamutin ito. Seryosong sabi ko at binaliwala ang sinabi nito kanina. Hindi sumagot si Kel at hinaplos lamang ang buhok ko. I'm sorry. Biglang sabi na naman nito. Huminga ko ng malalim at tinapos ang pagbaband-aid sa sugat nito. I know sorry is not enough to forgive me. Sa dami kong naging kasalanan sa inyo ni Austin, I don't think I deserve the forgiveness, but I am still hoping na mapapatawad mo ko. I regret everything I did. I am very regretful. Sabi nito, dahilan para mapatigil ako. Kinuha niya ang kamay ko at hinaplos ito. Nagkatinginan kami ni Kel. Kahit naka-dim light ay hindi sapat yon para hindi ko makita ang mga mata ni Kel na punong-puno ng pagsisisi. Namumungay ang mata nito habang nakatingin sa akin. I regret everything, baby. I regret everything. Everything I did to you. Especially to Austin. Ezekiel's POV. Hindi nagsalita si Sam pagkatapos kong humingi ng tawad. Bumuga ako ng isang malakas na buntong hininga nang maramdaman kong kumirot ang puso ko. I am strong pero bakit pagdating kay Sam, nasasaktan ako. Hindi naman ako ganito dati. Hindi ako nasasaktan pag si Sam dahil alam ko mahal ako ni Sam at hindi ako sasaktan nito. Pero ngayong sumuko na ito ay parang ang hirap tanggapin. Ang lapit-lapit namin pero pakiramdam ko, ang layo-layo namin sa isa't isa. Ginagamot nito ang sugat ko ngayon. Masakit ito pero hindi ko na binigyan ng pansin. Daplis lang ito. Huminga ako ng malalim. Ang lapit ng mukha namin at ang katawan namin. I wanna kiss her right now. Pero natatakot akong baka masampal ako. Baby, bulong ko sa tenga nito. Napatigil ito sa paggamot. Bumuntong hininga ng malakas si Sam bago ipinagpatuloy ang pag-iikot ng band-aid. Umayos ako ng upo para itong nakayakap na sa akin habang iniikot ang band-aid. Napamura ako ng malutong dahil kakaibang nararamdaman ko. Magpapa-check up ka bukas. Seryosong sabi nito. Kinagat ko ang labi ko. She's hot. Let's talk, please. Ito lang yung pagkakataon na masusolo kita. Kinuha ko ang kamay nito bago pinaupo ulit sa tabi ko nang sinubukan itong tumayo. Ngumisi ako. Kung pwede lang paupuin sa lap ko, ginawa ko na. I'm sorry. Please, take me back. Pagmamakaawa ko dito. Oo, nagmamakaawa talaga ako para bumalik lang sila sa akin ni Austin. Kahit ano gagawin ko, I do everything just to win her back. Napalingon sa akin si Sam, wala itong emosyon. Pinipiga ang puso ko habang nakatingin sa mata nitong walang kabuhay-buhay. Kinagat ko ang labi ko. Hindi ko matanggal ang mata ko sa maganda nitong muka. Baby, please. Inulit kong pagmamakaawa ko. Bumuntong hininga si Sam. You know what? Magpahinga ka na. Sabi nito na ikinagulat ko. Tumayo ito pero pinigilan ko. Hinila ko ulit paupo sa sopa. Nagpumiglas ito pero hindi ko hinayaan. Bumalik ka muna sa akin. Hamon ko. Dahil nababaliw na ata ako. Bumaling sa akin si Sam na hindi makapaniwala. O sige, dito ka na lang. Huwag ka na magpahinga. Inis na sabi nito. Ngumiti ako bago ko nilapit ang mukha ko sa tenga nito. Niyakap ko ang bewang nito. Kahit masakit ang likod ko ay hindi ko na pinansin. Masyadong masarap ang pwesto namin ngayon ni Sam. Please, take me back. Bulong ko sa tenga nito. Nanigas ito. Give it up, Kel. It's hard to forget everything.
Kung pwede lang untugin ang ulo ko sa pader para makalimutan ko lang. Hinawakan ko ang kamay niya bago ko pinagsaliko pa mga kamay namin. I know, but please, give me second chance. And this time, I won't hurt you. Give me a chance to show and prove you how I love you. Pagsusumamo ko, napatingin ito sa akin na gulat. You love me? Gulat na tanong nito na parang hindi makapaniwala. Yes, I love you. Yes, I love you, Samantha. Nilapit ko ang mukha ko sa leeg nito na naisip kong first time namin itong lahat. Ha? Tumango ako bago ko pinatakan ng leeg nito ng halik. Ngumisi ako. I have an effect on her, ha? I still have effect on her. How about me? I don't love you anymore. Nauutal na sabi nito. Sinilip ko ito at naabutan kong kinagat nitong pang-ibabang labi niya. Liar. Really? Huwag ka nang magkunwari. Tulog lang ako pero yung tenga ko buhay na buhay. Kaya nga ako nagising after you admitted that you're still in love with me. Napatingin ito sa akin na namumutla at gulat na gulat. Humalakak ako ng mahina bago ko inalapit ang katawan ko dito. Napangiwi ako nang maramdaman ko ang sakit sa likod ko pero hindi ko na pinansin. Napangiti na lang ako nang maalala ko ang sinabi nito sa hospital. Langit yon para sa akin. Sa kabila ng sakit na pinaramdam ko dito. She still loved me. Damn woman. I am falling hard. Hindi nagsalita si Sam sa sinabi ko. Parang nawalan ito ng salita. Umiling ito at nanlaki ang matang nakatingin sa akin. I admire her. Ang lakas-lakas ng babaeng to. Pagkatapos ng nangyari sa kanya ay nakatayo pa rin ito at hindi man lang sumuko. You still in love with me. You still love me. Narinig ko yan. Tandang-tanda ko pang sinabi mo sa hospital. You still love me, Sam? Pero pagkatapos iiwan mo ko? No, panindigan mo ko. Seryoso kong sabi, hindi gumalaw si Sam. Tahimik lang ito. Mahigpit ang hawak nito sa kamay ko na pilit tinatanggal ang kamay ko sa bewang nito. Nanatili naman ang ulo ko sa leeg nito. I know, ang dami kong kasalanan. I hurt you many times. I hurt you so much, but I regret it. I hurt you physically and emotionally, and I'm sorry about that. Like what I've said, I regret everything I did. I know it's hard to forgive me, but please, give me a chance to show you how much I am being regretful. Give me a chance to show you how much I love you. Give me a chance to prove myself that I deserve your love. Please give me a second chance, and this time, I won't hurt you. Pagsusumamo ko, gusto kong bibigyan niya ako ng pangalawang pagkakataon. I swear hindi ko nasasayangin. Hindi ko sasayangin. I hurt you in the past so I will always be at your mercy. Patawarin mo ako sa panloloko ko sa'yo, sa pananakit. I'm so sorry tuwing naaalala kong ginawa ko. Parang gusto kong saktan ang sarili ko. Tuwing naaalala kong mga pinagdaanan mo sa akin, parang gusto kong parusahan ang sarili ko. Gustong-gusto kong saktan ang sarili ko tuwing naaalala kong mga luha mo. I am so sorry. Tumulong isang butil kong luha. Naramdaman ko kaagad ang panginginig ng balikat ni Sam. Tiningnan ko tumambad sa akin ang mukha nitong punong-punong ng luha. Mas lalo kong niyakap ang bewang nito. Humikbi si Sam ng mahina dahilan para unti-unting mapunit ang puso ko. I remember everything, Sam. Austin is my son. At patawarin mo ako sa lahat ng nasabi ko sa iyo na masasakit na salita. I was mad that time kasi akala ko hindi ko anak si Austin dahil wala akong maalala. Dahil akala ko nagpubuntis ka sa ibang lalaki para lang makuha ko at galit na galit ako noon. Sabi ko habang lumuluha. Hindi makatingin si Sam sa akin. Humagulgol ito ng mahina. Sigurado nagbabalik tanaw ito. Humigpit ang hawak ko sa bewang nito bago ko hinalikan ng balikat nito. Naalala mo yung unang kita natin? Una pa lang gusto na kita. I am attracted to you but that time I have Sophia. Nahuli kitang merong kausap na lalaki at nainis ako sa'yo dahil doon na hindi ko alam. Napapaos ang boses na sabi ko. Naalala ko pa kung paano ito ngumiti sa ibang lalaki tapos kapag ako ang kausap, nagiging seryoso ito. Naglasing ako dahil sa'yo. Naglasing ako dahil sa inis ko sa'yo. Inis na inis ako sa'yo. I tried to avoid you pagkatapos ng paglalasing ko tapos sumulpot ka na lang bigla at sinabing buntis ka at akong ama. Seryosong sabi ko, humagulgol si Sam.
Galit ako sa'yo dahil ang akala ko, nagpabuntis ka sa ibang lalaki. I admit na medyo nasaktan ako sa breakup namin ni Sofia. Pero nawala lang yun ng ilang araw. Hindi ako galit sa'yo dahil lang iniwan ako ni Sofia. Galit ako dahil akala ko, nagpabuntis ka sa iba. Nangihina kong sabi. Kung noon, pilit kong sinasabi sa sarili ko na galit ako dahil iniwan ako ni Sofia. Pero ngayon hindi. Mas lalo itong humagulgol. Mas lalo kong inilapit ang katawan ko sa kanya. Hindi na ito nagpumiglas na parang nangihina na. Siniksik ko ang ulo ko sa leeg nito at inamoy. She smells so good. Pinilig ko na lang ang ulo ko, tinalikan ng marahan ng balikat nitong nanginginig dahil sa pag-iyak. Oo, sinabi kong hindi ko anak si Austin kasi akala kong totoong hindi ko anak. Kasi wala akong maalalang merong nangyari sa atin dahil sa kalasingan. Wala akong maalala. Hindi ko inako si Austin pero sa puso ko na sana anak ko si Austin. Nangihina ang boses ko. Humagulgol si Sam. Halos habulin nitong hininga. Pumikit ako ng mariin at dinamdamang mainit nitong katawan. Sinaktan kita dahil galit ako sa'yo sa pag-aakalang nagpabuntis ka sa iba. Kaya si Sofia ang gusto kong pakasalan kasi alam ko hindi ako sasaktan ni Sofia dahil ako lamang ang lalaki nito. Pero ikaw, ang daming na-link sa'yo na kung sino-sino. Tapos dinagdagan pa ng picture na nakita ko na meron kang katabi sa isang kama. Mas lalo kong napatunayan na you're a whore. Mas gusto kong pakasalan si Sofia kaysa sa'yo kasi alam kong sasaktan mo ako. Ang dami-dami mong lalaki kaya mas lalo akong nagalit sa'yo. Sabi ko habang nakapikit. Hindi ito nagsalita, tanging hikbi lang ang pinakawalan nito. Galit ako kasi akala ko hindi ako ang ama ni Austin. Sinaktan kita kasi akala ko nagpabuntis ka sa iba. Yun ang naisip ko para quits tayo. Sinaktan din kita. Meron akong lakas na saktan ka noon dahil alam ko hindi mo ako maiiwan. Nagawa mo nga magpabuntis sa iba para makuha ako eh. Yun pa kayang iwan ako? Humalakak ako ng kaunti at mas lalong hinigpitan ang yakap ko dito. Pero nung unti-unti kong nalaman ng totoo para akong sasabog. Nagsisisi ako sa lahat ng ginawa ko lalo na't naalala ko ng lahat. Sising-sisi ako lalo na sa anak ko. Austin is my son. At patawarin mo ako kung hindi ako naniwala sa'yo. I said painfully. Pinipiga ang puso ko habang naririnig ko ang mumunting hikbi nito. Sinaktan ko ito dahil akala ko nakipagniig ito sa iba. Hindi ko ito kailanman hinawakan dahil nandidiri ako dito tuwing naaalala kong meron itong kaniig na iba. Nagdala ako ng babae sa bahay. Para lang ipakita sa kanya na hindi lang siyang maraming lalaki, na kaya ko ring mambabae. I was mad and I was hurt at the same time. I am in love with you. I am into you. Please give me a chance to love you. And this time I won't hurt you. Please, baby, give me a chance. I beg you. Marahan kong sabi. Hinawakan ko ang baba ni Samantha at iginaya ito paharap sa akin. And I kissed her sa gitna ng hikbi nito. Napapikit ako. Papakasalan ko ulit ang babaeng ito. I swear. Tinigil ko ang halik. Pinagpahinga ko ang ulo sa balikat nito. Na malagi ang katahimikan sa amin dalawa. Tumigil ako sa pagsasalita. Huminga muna ako ng malalim. Yumuko si Sam na parang bigong-bigo. Kumirot ang puso ko. Hindi madali ang pinagdaanan ng babaeng ito pero kinaya niya. Hindi madali ang pinagdaraanan niya. Nasira ang buhay nito at isa ako sa dahilan doon. Gusto kong bumawi, gustong-gusto, para kahit papaano mapunan ko ang lahat. Gusto kong buuin ang puso nitong durog na durog. Gagawin ko ang lahat para mabuo ko ulit ang puso ni Sam. Isa ako sa nagdurog dito. At bubuuin ko ulit ito. Susubukan kong ibalik si Sam sa dati. Hindi lang susubukan, gagawin ko talaga. Naisip ko kung paano namin nasaktan ang babaeng ito. Na walang ibang ginawa kundi ang magmahal at mag-alaga para sa amin. Paano ko nasaktan ng babaeng to na walang ibang ginawa kundi ang mahalin ako? Kung pwede lang maibalik ang panahon sana minahal ko na lang ito. Maging masaya noong kinasal kami at tanggapin si Austin na akala ko hindi ko anak. Austin is mine, lalo na't nakita ko ang DNA test na pinagawa ko kay Adam. Nalaman ko ito sa gitna ng paghahanap ko sa mag-ina ko ng isang buwan. Mas lalo akong nagsisi. I know it's hard to forgive us. Pero anong ginawa niya? Pinatawad niya pa rin ang magulang niya. She's kind. She have a pure heart. She have a soft heart kaya hindi ko lubusang maisip kung bakit ko ito sinaktan. Sising-sisi ako sa ginawa ko. Mula sa kasal namin, sa pagsasama namin ng 5 taon, sa panloloko ko dito.
Sa pananakit ko dito, physical man o emotional. Sa masasakit na salitang binitiwan ko, I regret everything. Naramdaman kong huminga ng malalim si Sam at pinalis ang mga luha nito. Nanatili akong nakayakap dito. Iisipin ko talagang malandi ito noon dahil hindi ko ito masyadong kilala. Kakauwi lang nito galing ibang bansa kaya hindi ko talaga ito kilala. Kaya hindi niyo ako masisisi kung nag-conclude kaagad ako sa pagkatao nito. Tulad ko, hindi niya rin ako lubusang kilala. Minahal ako ni Sam sa madaling panahon, habang ako'y palihim siyang ginusto dahil I have Sophia that time. Wala ding cheat na nangyari dahil wala na kami ni Sophia bago kami kinasal. Pinalabas kong galit ako dahil iniwan ako ni Sophia. Pero ang totoo galit ako dahil akala ko nagpabuntis si Sam. Halos mandiri ako dito. Halos hindi ko ito matingnan. Pero nagbago yun nung malaman kong ako lang ang una niya. If someone asked me kung nandidiri ako dahil may nagsamantala sa kanya, why would I? Kung pwede ko naman itong linisin at palitan ng labi ko. Halikan at iparamdam na mahal ko ito. Speak up, bago pa ako mawala ng pakialam sa salita mo. Kasi mas importante sa akin na marinig ko mula sa bibig mo. I whispered. Sam's POV. Hindi ko alam kung anong sasabihin ko. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko pagkatapos kong malaman ang sinabi niya. Pagkatapos kong marinig ang sinabi ni Kiel. Hindi ko alam. Ang gulo-gulo. Parang sasabog ang puso ko. Pinipiga ang puso ko sa mga nalaman ko. Hindi ako makapagsalita dahil nawalan ako ng sasabihin. Naging blanko ang utak ko. Nawalan ako ng sasabihin at nawalan ako ng salita. Naguunahang umagos ang luha ko. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko sa sinabi niya. Nilingon ko ito at tumambad sa akin ng lumuluhang si Kiel. Nasasaktan ito at punong-puno ng pagsisisi ang mukha nito. At ramdam mong sincere sa mga sinasabi niya. He's asking me for a second chance? Deserve niya ba yun? After what he did to me? But he regretted. Mas lalo ako naluha dahil hindi ko alam. Yes, I forgive him. Sinabi ko ito sa hospital pero hindi ko sinabi ang second chance. Ngumiti ng malungkot kasabay nun ang pagtulo ng luha ni Kiel habang nakatingin sa mukha ko. Nagulat ako at sinundan ko na lang ng tingin ang luha niyang pumatak sa balikat ko. To see him in tears, I feel like my heart break into pieces. Muling nadurog ang puso ko nang makita kong luha nito. My heart slowly breaking into pieces when I see his tears. Durog na nga pero mas tinurog pa ako. Hinarap ko na ito ng tuluyan kahit na umaagos ang luha ko ng tuloy-tuloy. Gusto niyang pag-usapan namin ng tungkol sa noon, then pagbibigyan ko ito. Gusto niya mag-usap kami, then ito ang pagbibigyan ko. Gusto niyang marinig ang sasabihin ko, pues lulubos-lubusin ko na dahil kahit ako gusto ko nang makalaya sa nakaraan, kahit ako gusto ko nang makalimot, I sighed. To tell you honestly, it's hard to forget. Ang hirap-hirap kalimutan, Kiel. Napakahirap kasi ang sakit-sakit eh. Ang hirap kalimutan ng lahat dahil hindi madali ang pinagdaanan ko. Ang hirap-hirap. Ang sakit-sakit na halos isumpa ko na kayo. Na halos hindi ko nagustuhin kayong makita. I said while crying. Hinabol kong hininga ko. This is it. Ilalabas ko ulit ang totoo kong nararamdaman. Ilalabas ko ulit ang bigat sa dibdib ko. Mas lalong niyakap ako ni Kiel at narinig ko kaagad ang malutong nitong mura. Pero kahit kaano kalaki ang kasalanan niyo, mas pinili kong patawarin kayo ng buong buo dahil alam ko, biktima lang kayo ni Danica at Sophia. Naintindihan ko ang lahat dahil hindi naman magagawa yun ng magulang ko. Kung hindi dahil kina Sophia, mahinang sabi ko. Si Danica at Sophia ang punot dulo ng lahat. Hindi naman mangyayari kung hindi dahil sa kanila. Totoong pinatawad ko sila na hindi mabigat sa dibdib. I forgive them because they deserved after all. Pinagsisihan nila ang ginawa nila. At humingi sila ng tawad. Yun lang naman ang gusto ko. Yumuko ako nang maramdaman kong halik ni Kiel sa balikat ko. Napapikit ako. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko. Binalik ko ulit ang paningin ko kay Kiel at sinalubong kaagad niya ang mukha ko upang punasan ng luhang lumanda sa pisngi ko. Galit ako sa iyo. Galit na galit dahil sa ginawa mo sa akin at sa anak ko. You are so heartless, Kiel. Grabe yung sakit na ginawa mo sa akin. Gusto rin kitang saktan tulad ng ginawa mo sa akin. Gusto kitang saktan ng paulit-ulit. Gusto kong makitang nahihirapan kayo. Kaso hindi ko nagawa dahil mahal ko kayo. Dahil mahal kita.
Galit ako, gusto kong iparamdam sa inyo ang sakit na nararamdaman ko. Pero hindi ko magawa dahil naiisip ko palang na nasasaktan kayo ay parang hindi ko na kaya. I said painfully. Lumanghap ako ng hangin. Pumuga ako ng isang malakas na buntong hininga. Nanatili akong nakaupo at ganon din si Kiel. Pero nakaharap ito sa akin habang pinapahinga niya ang ulo niya sa balikat ko at nakayakap ito sa akin. Patuloy sa pag-agos ang luha ko. Hindi pa ako handang pag-usapan ulit ang nakaraan. Pero dahil mapilit ito, pinagbigyan ko. Gusto ko ring makalaya sa mabigat kong dibdib. Gusto ko ring makalimot. Ang hirap pero kakayanin ko. Ang hirap-hirap kasi dalawa yung kalaban ko eh. Ang puso ko at ang isip ko. Sinasabi ng isip ko na saktan mo yan kasi marami ang kasalanan sa'yo. Pero yung puso ko, ibang sinasabi. Durog na ang puso ko. Pero mas lalo itong nadudurog habang nakikita kayong nasasaktan. Dahil mahal kita. Hanggang salita lang ako. Hanggang masasakit na salita lang ang kaya kong ibigay sa inyo. Hindi ko magawang saktan ka pabalik kasi mahal kita. Damn, it sucks big time. Humagulgol ako. Nanatiling nakapahinga ang ulo ni Kiel sa balikat ko. Ramdam kong luha nitong pumatak sa balikat ko. Mas lalong humigpit ang hawak nito sa bewang ko. Mas lalong umagos ang luha ko. Naninikip ang dibdib ko. Yes, I am still in love with you. Tinago ko to sa matagal na panahon. Kinimkim ko ang pagmamahal ko sa'yo. Binaon ko na lang ang pagmamahal ko sa'yo noon dahil sa galit ko. Kahit pa ulit-ulit mo kung saktan, mahal pa rin kita. Saktan mo man ako, I love you. Saktan mo man ako, physical man o emosyonal, I love you pa rin. Lokohin mo man ako pa ulit-ulit, I love you pa rin. Iwan mo man ako, mahal pa rin kita. Kung gaano kabilis na minahal kita, gano'n naman katagal na kalimutan ka. Nangihina kong sabi, kung pwede lang diktahan ng puso ko na magmahal ng iba, ginawa ko na. Kung bibigyan ako ng pagkakataon na magmahal ulit, sana ginawa ko na. Pero hindi. Ang hirap magmahal ulit, lalo na't hindi ka makaget over. Siyang kauna-unahang lalaking minahal ko. Siyang lalaking minahal ko ng lubos-lubos. Humagulgol ako. Matagal kong tinago ang pagmamahal ko sa'yo dahil galit ako. Natabunan ng galit ang nararamdaman ko sa'yo. Ilang taon man ang lumipas, ikaw pa rin ang laman nito. Sabi ko habang nakaturo sa puso ko. Lumingon sa akin si Kiel at kitang-kita ang luha nitong tumulo. Puno-puno ng emosyon ang mata nito na hindi ko lang malaman kung anong mga ito. Nilapit niya ang katawan sa akin. I am still in love with you too. I love you, Sam. I am in love with you. Nangihina ang boses nito. Kahit sinabi niya kanina'y nagulat pa rin ako. Kiel is in love with me? Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko. Magiging masaya ba o magiging malungkot? Sinasabi nitong mahal niya ako. Siguro iniisip niyang maayos namin kung anong meron kami dahil lang sa mahal namin ang isa't isa. Pero hindi ganon kadali yun. Please take me back. Give me a second chance. One last chance. And this time I won't hurt you. I promise. Pagmamakaawa nito. Pinagmasdan ko ito ng mabuti. Nagkatinginan kami at kitang-kita ko sa mga mata nito na porsigido ito. Hingi ka ng hingi ng second chance. Kasi alam mo sa sarili mo na hindi ko kayang hindi tanggapin. Mahinang sabi ko. Nagulat ito sa sinabi ko, naninikip ang dibdib ko habang nakatingin dito. Huminga ako ng malalim at nakapagdesisyon na. Hindi mo kailangan ng second chance ko. Kung gusto mo talagang ipakita sa akin, sa amin ni Austin na mahal mo kami, then show us. Seryosong sabi ko.